Antabayan na po at idol sa ating pong police report. Police report. Nako, sunog sa may warehouse po sa St. Vincent Prayer Park sa Bayambang. Kaapon po yan. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy na iniimbestigahan ng BFP Bayambang ang sanhi ng sunog na sumiklab sa Pavilion 2 warehouse ng St. Vincent Ferrer Prayer Park itong Huwebes ng tanghali sa 1 Nobyembre sa bayan ng Bayambang. Ayon kay Fire Inspector Joy Carol Palcana, ang hepe ng BFP Bayambang, pasado alas 12 ng tanghali nang makatanggap sila ng ulat tungkol sa nasabing insidente. Agad namang rumesponde ang kanilang mga tauhan kasama mga bumbero mula sa mga kalapit na bayan. Maunang ulat ang nagsasabing posibleng electrical failure ang sanhi ng insidente, ngunit ito ay patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad. Ayon sa isang saksi, napansin na umanong pag-spark ng ilang kable sa nasabing pavilion bago sumiklab ang sunog. Bagaman mabilis na naapula ang apoy, patuloy pa rin ang investigasyon hinggil sa pinagmulan at lawak ng pinsala ng naganap na sunog. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak, RMN. IFM News. IFM News. IFM News.